Tain na mo, tulo-tulo lang score. Gamay, sinyasan mo na diya ka, ha? Sinyasan mo na ka. Sige. Lingkod na ito mo na, please. Ba, katong pareto. Ana, lapit lang sa dream mo. Natindan. Alam mo ninyo mag-isagol. Sila, ay pangurba. Na. Tulog. Gini, patayon. Isulot na niya, isuot na. Pastira, bay? Uy! Okay, na. Urot niya bunta kung saan pagpunta ko sa. Lahat na ni ma'am. Lahat ni ma'am. Ay, matakot na. Sabi ko yun. Baik, Okay, ang nakadawang is Glory.